Sige, sige, video ini. Wala dito sa Bicol, Nini, Lulu, Anong pangalan ka laki mo? Erika Sofia. Ik. Sa kuya, Aknida. Ipasa ko tagtaon. Aknida sa kuya. Ha? Aknida. Aknida. Sandaro. Ano? Sandaro. Ah, Kurangan, binaliktad nga niya. binaliktad niya. Iya, iya. Nako, ano yung buhay? Palawan. Pero bago kayo, di ano man kayo ginadaan. Arin. I-print mo. Friend ba? Pwede man dai. Maski day na. Kaya man nailay. Dai niya sa likod. Sa Niya sa likod niya. Likod. Oo. Likod na paano? Pero iyan may ano, so pag dai mo friend, niya ulit nakapila sa gilid. Kaya nga, nila, may print mo na. Iyo, pwede man, i-friend yun na. maski day ka mag-friend, hindi ka lang mag-friend. Luwan mo sa messenger, bagoyaw. Iyo, iyo. Oh, yun na, tama na. Pati video. Ano mo? Iyo. Maski video ba kung piling may pasa? Iyo, pwede. Halo-halo lang kinit ang video. Kaysa sa picture. Ano kami cellphone? Sama ka lang. Palyado naman ini. Kaya po namin yung palitan. Pag may cellphone naman ko, ganun ang kinikil. Aagal. Mga bagong ganyan ka pa ng cellphone ko yan. Ara lang kaunaan ko niyan, ang storage niya. Kung gusto mo magdagdag kay ano, storage, gigabyte na ang ano, hindi bagong araw kaya ng dating cellphone, araw baba. Pag may cellphone na, sa dire, Iyo. okay ba? Natayong ako. Natayong ako yun oh. Nasa tagal mo? Oo, nasi kadang ko. Mahali man sanaan. Nakaunay sa loob. Suwan. Suan, nakaunay yo. Suwan mo. Ah, para mo? Video ini oh. Yan buhay Palawan. Maurag. Kami ang muro, ami. Limang aldaw may pangalong ko niyan. Kaya ayaw kami niya sa Saudi. Saudi. Ay, Hanap kami. Balanak yaon naman. Uy, nakakastablo sila doon. Hanap kaming panira. Kaya na kaming panira. Nagante. Ubus na. Ha? Balanak? Balanak to. Kalawig. Iyo lawi. Dako lang storage kay ni. Papasok ko. Sinubli ko sa aki ko. Hindi niya man pigamit. Yaw kami digdi sa may gilid kang baybay. Naghahanap kang panira. Yanoy. Kapasa ng silmo ka na, oh. Iyo, pwede. Naka-store na yun di. Meron yung balas lamang. Ganito kami sa tabako. Sa tabako sa naan. Madunong na balanak ini. Ha? Madunong na balanak. Nagpatago. Ayok na. So kuya, naililindo. So ano? So, So ano yan? day pangani. Pero di may tumahalig di. Umula mo na sira. Yaon mo lang ito di. So ano yan? So, kasili? Oo, yaon na sila. Yaon dyan. Tapos na mo ini. Para napala mo. Baraka magano. Video, video. Sana sa diyan tablo.
Marami na sila. Sagdalan, ikaw kita kito. Ha? Sagdalan. Hagdanan na. Suduban sa sagdalan, binidyo mo na ito. Iyo. Binidyo ko. Mata may dulo na agad. Ay may. Sa taon. Ganito kahirap maghanap ng pira.